uso po sa ating lahat, sa ating mag-aaral. Naman na Niggas in my grill tryna phase me. hey guys, so welcome to video. Ngayon po, kung yung search na ito ba, kung magalang po kayo saan dyan, don't forget to subscribe, like, and share. So ngayon, ang gagawin po natin yun, uso po sa ating lahat, sa ating mag-aaral. Naman nakakanood po nito na mag-aaral. Uso po sa ating module or online. Yun po, kung module po kayo is bibigyan po kayo ng makakatulong po sa inyo sagot. May apps po tayong basta ma-apps po tayong makakatulong sa pag-aaral natin. But yung mga hindi natin alam, pero wag naman po lahat ng dapat sagutan nyo, iasa nyo lang doon. So yung mga hindi nyo lang po alam, pwede naman po natin i-search dyan. So ngayon, panoorin nyo to. I will wait lang. So, panoorin niyo po ito kung gusto niyo po malaman kung ano po talagang apps na yun na katulong sa pag-aaral. Ngayon po, simulan na natin. Guys, ngayon po, na po tayo sa ating cellphone. Kung gusto niyo pong kung gusto niyo pong malaman kung ano talagang apps na yun. Ngayon, pupunta tayo sa ating Google Play Store or Play Store. Iba naman po yun na yung Google Play Store or Play Store. Yan, pupunta po tayo sa Play Store. Ayan ba? Search po natin doon is Brain. Mali? Brainly. Ito po. Ayan po. Yun po, updated na po tayo. Or na-install ko na po yan kanina. Ayan po, nakalagay po sa title niyan is Brainly the Homework App. So, yan. Ito po yung mga ipakita ko muna po sa inyong photos. Ayan. Yan po. Kahit ano pong subject yan, pwede po yan sa ating Brainly app. So, punta tayo doon. Ayan na po siya, Brainly app. Unang bukas nyo po, ganyan po yung lalabas. Ayan naman po. Sunod po, meron po tayo dito, kailangan po natin mo yung, meron po tayo dyang, pipicturean nyo na lang po, parang ganon, yung mga i-scan and solve. Yung mga isusolve nyo sa math. Ganon, di ba? Pipicturean nyo lang. Pipilitin po natin yung scan and solve. Yan. Yan po, diba? Pipicturean nyo na lang po yung camera po dyan. Soon po, may lalabas na po dyan. Or hihintayin nyo muna po na matapos yung loading. So, meron din po tayo ditong start typing your questions. So, dito po kayo maghanap kayo nito. Diba? May lagay natin is example is ano kaya pwede? Example lang po to. Bansang, ano ba to? Bansang hayop. Yan. Ayan po. Yung mga kulay black po, ibig sabihin kumto po siya. Piliin po natin yan. Kalabaw is the answer. Yung bibigyan po kayo ng clue. Kung yung mga pipiliin nyo po, yung madami po siyang boat. Yan, yung mga boat. Pero yung mga sir po, meron po siyang chance na mali. Meron po yung mga yung madaming madaming boat na nag-heart sa kanyang sagot is may chance ang tama po yun. Hanap po
Katulad nyan, mga sa 3. Mga 3 pataas. Pero sa mga 1, bababa, is, or 0, ano po siya, wag, iwasan po muna po natin yun. So, ang tamang sagot is kalabaw. Meron po siyang answer and explanations. Yan po. Type lang po natin yung mga questions na gusto nyo or hindi nyo alam. Meron din po tayo ditong tap your asking in out of load daw. So, ito naman po is sasabihin nyo po or isasalita nyo, pipilitin nyo lang po to. Yan. Yan, katulad dito. Diba? Nagsalita lang po kayo. O, kalabaw. Example this. Pambansang hayop. So, na-explain ko na po sa inyo yung mga yung mga gagawin nyo or sa ganon. At pilitin naman po ito yung answer. Ito pong answer na to is kung alam nyo pong sagutan, may tutulungan nyo po sila sa mga tanong nila. Yung mga kunwari, tingnan natin kung gaano ang unawa sa ating tinalakay na aralin po na ng patlang isulat ang sagot sa inyong sagutang papelita. Yan. Yung mga alam nyo lang po, i-answer nyo po yun. So, i-pull nyo po yung answer at lalagay nyo po dyan is answer is, ayan na po, magta-type na po kayo with answers and explanations. Naman po. Naman po, dito po sa main is wala po kasi akong sasagutan kaya ganyan. Walang followers na walang following. Mga yung mag-heart sa inyo, pa-follow po kayo nila. So guys, yun lang po ang ating video. So puputulin na po natin dito. Thank you for